iti kinaubing ko, iti makita yo, haan po mga di haanak na pastor, iti makita yo, haan po mga di kinaang tutubok kakabsat, iti makita yo, yung timakita tayo po mga iti dahi pinagundaway, kat di bilag iti sao ni Apo Diyos. Amen. Glorify your name. Kat saan tayo mapabayagunan? Kat iti teksto tayo iti dahi pinagundaway kakabsat, kat masarakan, iti Aramid Kapitulo 4, versikulo 18, aging gana 21. Tantay iti na ibasa kakabsat kat yung arwi, iti Kapitulo 4, versikulo 13. Nga ibasa lang tanta, kat Aramid Kapitulo 4, versikulo 18, aging gana iti 21. Pagkastoy iti kinunana. Pinastek da amin nagiti duwa nga apostoles, kat inbilin da kadakwada, adidan at sao, wala mang isurong itinaga ni Jesus. 19, insumbag da Pedro ken Juan, da kayo timangigagdag, noan niya tinalintag, iti imatang ti Diyos. Agtulnog kami, kada kayo uno agtulnog kami ti Diyos. 20, saan ang mabalin at hindi ipakaamunan itinakita kenanagandi. And 21, nang ingingit di pa ng bala ang isang Sanhedrin kadakwada. Kalpasan na, pinapanaw da ida, nakita da nga awan iti pambaranda, amang dusa kadakwada, ta idaydayo dagiti amin na tattao ti Diyos, gapong iti napasama. Kadap na maawag tayo makabsat, ay pinukumpuna na dito nga napasama. Anya namin iti napasama at tayo makabsat. No basahan tayo at agugi tayo, iti manangbasa tayo, iti Kapitulo 3, iti libro de Aramid. Makita tayo dijay, nga da Pedro ken Juan, kat naibalod, gapo iti duwa nga banan. Umuna, gapunta, ada iti may nga pilay nga lalaki, na imimbag. Ken may kadwa, gapo iti pa nang isuro da, uno pa nang imagada, iti sasao, uno may panggap kini Apo Diyos. Kung nabasahan tayo di dyan nakabsat, ito namin ang pilay, ang mo nagiti tao na saan nga pag na dahil manipot, hindi na iyanak. So ang mo dahil kakansanan na dahil nga pilay. Nung idinakita isuna ni Pedro kakabsat, idinapantay di templo, ang palaman dahil nga pilay, ang dawat. Nung ibaga ni Pedro ken Juan na kakabsat, awan iti kwarta ka may itad ko ken ka, nung iti itad ko, diya ada kanya. Kagpunan ni Pedro, tumagdal ka, magnaka, itinagan na po tayo ng Jesus. Ado kakabsat, iti nakakita ng tao, at nasdaaw da, taapay nga dito ng pilay, nga amudang saan nga makapagnaman, nipod kinaubing na. At bigla niya tinmakdal, nakapag na, gapo iti napasamang, ado iti nangidaydayaw, ado iti namati, iti daytawang gawin, at indaydayaw da ni Apo Diyos. Kaya ang mo tayo magkakabsat, na manipod iti, adapay lang ni Apo nga kaduwada, nagito'y nga apostol ni disipulo na, physical pa lang adda ni Apo Diyos na kaduwada, ang pa lang nagsubli nga physical ni langit. Nagito'y nga Sanhedrin, yung bagatay nga rin nga Sanhedrin, nagito'y leaders, iti may isang lugar, nagtala kita religious leader, political leader, nagiti panlakayin na. At ang mo tayo magtukubraan na nagito'y, iti pa lang panahon niya, Apo tayo nga Jesus. Ang anayon na, nabibiro kang iti abog na po tayo nga Jesus. Kada iti amin nga, aramidan na. Kasta iti tatanagundaway, at isunod na iti walking CCTV. Unong marites, na muna tayo makabsat. Isunod na iti kanayon na may bibiro kang iti abog niya, Apo Diyos. At unay pa iti pisikal na nagpanato ni Apo Diyos, iti langit na kapsat. Pati na iti apostol na, disipulo na, saan na kasi nagdunan? Kinikita dalata, unay bibiro kang dalata, isunod iti abog. Kat idinanag na damag na makabsat, tinapasama kang askoy. Una na mabalin, una na, ay saan na mabalin? Nga ada isumiksikat, nga masikat yung kami, mabalin ako na nakakabsat. Iso nga ipatiliw da Pedro, ken Juan, da po iti da ito nga duwa. Kung nabasahan tayo makabsat, kay Aramid Kapitulo 4, versikulo 7, makita tayo di dyan, yung predesyonalan da Pedro ken Juan, kukunada, babagan iti anya, panakabalin, punuan niya anagang naramid na ito di pa nakapahimbang yung pila. Kung nabasahan tayo pa ituloy na nabasahan, versikulo 10 kakabsat, kunana, ang wenyo kuma, da kayong amin, tinagiti amin ang tattawid Israel, nga babaen, itinagan ni Apo tayo na Jesus, na taga Nazaret. Imbaga da Pedro kinuwang. Kaya, maumis-isa magtatay, hindi mang manggug ko dahil testimonyo ni Sister Lynn. Takas lang na yung
Uno kaslanay nga nag-ibagakan niya na, di pa sa mensahe kay tata. Amo yung gamin di mensahe na kuna na nga, handa ka nakaaral, hindi ako nakapag-aral, sabi niya. Pero nagawa ko makapagsalita dito sa harapan dahil sa Panginoon, sabi niya. Amo yung kadi, na naging Sanhedrin, naging nga leaders, ikiday ta nga bundaway. Nagigtut tama, hindi pinagsumsumbat, wano di pinagsasao, da Pedro Piniguan. Gapot na di amo da dagitoy, handa ka nakaaral, untrained da. Nabasahin tayo yung English na version, di pinang-describe kanya dahil iti Bible, uneducated and untrained. Dagitoy Pedro Piniguan, yung nakigtut na kakabsat saan nga lang. Kung nabasahin tayo by DJ Apart, kunada, DJ na nagpanulitan, na dagitoy dayang natatao, talaga natatao ni Apo Diyos. Kasi DJ in testimony ni Sister Lee Patay. So nakigtut na kakabsat. Isunga, kunada, di teksto tayo. Awan hindi nakita na nga abot. Uno pang ba? Tapos ituloy na dagito niya ibalot. Iso nga awan hindi choice na kakabsat. Kundi kan pinalubusan na lata na Pedro Piniguan na pumanaw. Gapong ta awan hindi nakita na nga abot kakabsat. And at that time, ado na gititag tao na magidaydayaw pinapunta yung nga Jesus. Gapong itinakasama kanila ko kakabsat. Nagiti na ito yung bundaway. Iti mensahe kayo pinaulwa na nagitibanan, anas kanya ituloy tayo kas anak ni Diyos, ken agpuna amang mati, ken kuana, uray anya iti mapaspasana. So, ang tatalo kakabsat ng ibaga, ulit ipalagip kung kada kayo, iti na ito nabundawan. Una, agtuloy tayo ang mga lamit, iti intalag kada tayo ni Diyos. Or let's keep carrying out the mission that God gave us. Nabayag tayo na namati na kabsat, lalo na DJ nagbugi iti kinaubin dito'y. Kanayon tayo ang mga dito'y, anya kami iti ibili na Apo Diyos kada tayo. Masalakan tayo din Matthew 28:19-20 kuna na DJ. Mapan kayo nga roon, kag magpataod kayo kada iti adalang iti amin na nasyon. Bautisaran nyo iti nagan ti Ama, iti Anak, kag ti Espiritu Santo. Now, iti question ko, iti tunggal na isa kada tayo itapta maguntawan. Mag-aramid tayo kadila ito nga bili ni Apo Diyos na paksa. Uno, mag-aramid tayo iti, kung simagdan tayo. Ne, natal na, ito komplikasyon. Guilty tayo sa ako namin. Paksa. Uno, igapo na inaramid mo iti, katatang medyo, kuna bakit na tayo nagtuman? Iso nga na isang danda ito, ito pa nangarami tayo ito ng bili niya ako. Una tayo magdada tayo ng bumili. Iso na talaga kayo na, kada babakit ta. Nakakasday nga tayo, mapaspasama, kakabsat. Kaya makita tayo dito, maadal tayo dito kakabsat. Na saan nga actually, na itisabali nga tao, ititrabaho tayo, uno di panagagal tayo, uno status tayo, hindi pa nagbiyak, hindi maglapad kanya tayo, mamakarami dahil mabili niya ako Diyos. Actually, hindi ang ibang tao na hindi mo kaya, nahihiyakap, masyado ang bata, yung talagang pumipigil sa'yo sa paggawa ng kagustuhan ng Panginoon. Ano yung maglapad kakabsat? Datayong madlaon. Gawin na laing tayo unay na ang grason kakabsat. Managrasrason tayo lang aming unay. Managrasrason tayo lang aming unay kakabsat. Pwera de los buenos. Iso nga, nagito'y nabili ni Apo Diyos na naskin niya aramidan tayo, na italag na kada tayo kakabsat ka may isagdang. Uno saan nga maarami, kapoy na narason tayo unay. Iso nga, hindi na ito'y nagundaway kakabsat. Let us stop making excuses. Isagdang tayo, hindi nalaos na managrasrason tayo kakabsat. Makaadan tayo kuma, iti pakaistoryaan ng Pedro Piniguan. Nakita tayo di background na ikulong na, mabali yung naikulong na naparparikat na paigjay, na idadanas na judge na pay nga, nababa nga klase individual, saan na nakaadal. Mabali na kung kunada pinagito na tabdog dati ng kunada kinkuwaga. Nabutbutang na pay kakabsat, magbasahan yung English na, they were threatened. Ang word threatened, nabutbutang laununay. Nung makita tayo, basahan tayo, saan
pastor tayo iti last week. Nung nangagan tayo. Kunana di Roma 12 verse 6 to 8. Katulis-isa maglalunay di testimonyo ni Sister Lita tayo. Tama bang banggit na kayo dito eh. Nabasahan tayo ni Roma 12, 6 to 8. Kunana di number 6. Ado nagiti sagot nga imbaan ni Apo Diyos ka na tayo. Ado nagiti parabo ni imbaan ni Apo Diyos ka na tayo. Kunana, no pa nang ipakaamoy ti mensahe ni Diyos, isagot mo, ipakaamoy ti mensahe ni Apo Diyos. Verse 7, no pa nagserbi, agserbi tayo. Kunana pa no adaan ka, agibingay ka, sinupuslon. No mangipangulo iti sagot mo, agtrabaho ka, kasi kagagat. No mananaasi ka, mananaasi ka, asiranagsa. Now, iti question to kakapsat. Ang kalauna yan ako, iti manglablabag, iti tunggal may sakad na tayo, nga ang function, nga nagpinasagot, kinbili na ako Diyos, na aramidan tayo. Ludigat, tayo ko'y launay, panagrasrasot tayo mga sa. Ang moyo kadi, nga awan iti makita tayo iti, nga verse, siguro iti Bible, nga mangibaga, nga basol, iti panagrason. Nakagura ni Apo Diyos, iti panagrason kakapsa. No, there are instances, ada nagiging makita tayo, mabasa tayo di Biblia, nga tinugnan ni Apo Diyos, dagiti anak na, gapo hindi pa nagrasrasunda. Umuna, yung propeta na Jeremiah. Nabasa tayo yung Jeremiah chapter 1 na kapsa. Mapan tayo yung verse 6. Kuna na din diyan. Apo, sa anak na makasao, gapo ta ubingang launay. Apa yung baga dati yung propeta na Jeremiah na kapsa. Gapo tayo baga ni Apo Diyos, kenwana, na Jeremiah, pinili ka nga, bay ng propeta na amin na nasyon. Yung saan na yung makita di dyan, yung sige naman ang buwan ni Jeremiah. Anya dinaramid na, naglason na kabsa. Nung makita tayo ni verse 7, tinugnan iso na ni Apo Diyos kinunana. Di mo ko na nga ubing ka unay. Ikakit di ka daging tawa pag iba yan ka, kat ibagang di amin nabilin ko. Sinabi ng Panginoon sa rason ni Jeremiah na masyado siyang bata at hindi siya makapagsasalita. Sabi ng Panginoon sa kanya, huwag mong sasabihin na masyado kang bata. Sundin mo ang aking biling. Sabihin mo ang gusto mong sabihin mo. Ganyan ang sinabi ng Panginoon. May kadwa na tao di Biblia na kagsat ni Moses. Another anointed by God. Anointed na tao ni Apo Diyos. Nang amo tayo mati pakistoryaan ni Moses na inampon iso na iti may isa na Egypto, princess ni Egypt. Nang pakababaan istorya, kapot na nakapatay iso na iti may isa na Egypto, nagbutang iti maray na panaglanton. Kat iti lugar iti Midian kakagsa. Makita tayo di dyan, mabasa tayo, di Exodus, birong kanya iti Bibliayo. Nga ako na di dyan, na nakaasawa ni Moses, nagkaroon pa iti anakan. So makita tayo na nakamove on at iti panagbiyan ni Moses from Egypt. Babakan iti, gumilgil ayab na kaho. Burning bush, sikat na term na burning bush. Sa Exodus 3, nagsalita ang Panginoon kay Moses sa pamamagitan ng isang burning bush. Kaya ituloy tayo mabasaan ni verse 10 kakapsat. Di dyan tayo mabasa, ang kayat ni Apo Diyos yan ni Moses, kaan supli di Egypt, takloan niya. Taklo, waya-wayaan na, naging Israelita, na binalogin inadipan iti Egypto. Nung sabihin tayo nga nakakabsat, naging nakabasa, hindi nakasaka, nagbuwan ka tayo masigod ni Moses. Saan nakabsat? Knowing na ni Moses, kat iti favor ni Apo Diyos, wala manipod-sipod at ipakita na nung apay na naglason na ta kakabsat. Nakarkarupay, nung ni Jeremias na minsan lang naglason, ni Moses namin ado kakabsat namin 5. Una na dyan muna, sino naklauna yan na mapagkakipatang ni Paraon? Sino naklauna yan na magpawaya-waya ka ng Israelita? Who am I to do that? Wala siya maranay ito pupunta na bagi kakabsat. May kadwa na rason na, anya di ibaga, matik-amoy di baga, hindi ko alam ang sasabihin ko. May kadwa na rason na kakabsat. Sa anak na
sa kunana, apong pangaasim ta mangibaon ka sa bagay. Amoy yung kakabsa, no saan pa yung napasamak natin? Mamagi na, saan pa yung nagsando? Na nagrason ni Moses. Ayan napasama, Exodus chapter 4 verse 14 ay nakunagan dyan. Nakaunod ni Apo Diyos. Nakaunod ni Apo Diyos sa kabsat. Haan nga gaputan na nagrason ni Moses. Nung gaputan na laos, iti pa nagrasrasunan. Kada ginipatak na may mestra, anyan di balik na tayo. No, naging estudyante tayo, magbilbilin ang tayo loong unay. Nag-awang may sumurot. Nagatuloy di rasunda, magsakit di mata, mag-adalintog ko, magkaskoy. Ari na buhok na lang, ang dahaan na may rason na kaskoy. Isuma makaunod ka. Kadagitiin na, kadagiti ama. No, bilbilin na tayo, nagiti anak tayo. Kung saan na masumurot na niya, di balik na tayo. Makaunod tayo, no, rason na rason. Ginaw, damdama. Kamanggastoy, damdama. Puro damdama. Makaunod kayo, di ba? How much more? Nini Apo Diyos nga ari, di amin na ari. Iti pagras-ras-ras-ras-rasunan tayo makabsa. Nakaaling gagot, iti mabaling na makabsa. Biblically speaking, nakitaan tayo. Nung yung Apo Diyos tagpungtot, nakabut-butang iti makasama. Makabsa. Na magyaman tayo, tayo ni Moses, iti nakaunod niya Apo Diyos kay Juan, nahaan na Diyas, inak na, nakaunod lang. Gapo iti nalaos na panagdas rason ni Moses. Kabsa. So iti na ito'y magundaway. Kabsa. Ang sublinat di question ko, anya bagami iti manglaplapod kan ka, nga mga ramid iti bilin niya Apo Diyos. Anya ba di manglaplapod ka na tayo? Hallelujah. May kadua, may ituloy tayo. Agtuloy tayo, amang ikararang iti umuna, nga maadaan tayo iti tulad, nga mangibaga, kaya mangisuro ka, iti sasauna. Let us pray for boldness in sharing and teaching the word. And may kaduang ikararang tayo. Ituloy tayo ng ikararang, ang mapasamak na iti pagilasinan, kaya nakakaskas daaw, itinaga ni Jesus. Let us pray that signs and wonders may be done in the name of Jesus. Kakabsa. Kaya mabasa tayo ni Arabi Kapitulo 4, versikulo 23, ang higanating 31. Idinalbasan na nawaya-wayaan na Pedro kay Juan. Amuyo ka di nagtulungan na. Nagturong da, hindi ka kaduwada, hindi pamati. Napanda, hindi kagimungan. Nagipada da, maanak ni Diyos. Kataslamay si bukas na ubing, nga nagigibkas da, kanya da, nag-share da, kaskoy, di na kasama. Naiikaskoy kami, naikulong kami, gaputa, ada, ililimani na may isa kapilay, gaputan niya. Kat nabutbutan na kami, binutbutan na kami laununan. Kat amoy ang kakabsat. Nung tatay na tayo, iti kami bagaan, iti may isa nga kadwa tayo, iti kasdyan. Mabalingan, ibaga tayo, isang mo kami nun. Nung amoy ang kakabsat, iti napasama, anya iti inaramid da. Verse 29, nagkararag na. Nagiti adipan mo, iti turod, alang isa o iti saom. They still pray for boldness. They still pray for boldness. Apay nga takakabsat nilang ikararag na pa'y, napaturo din isudan ni Apo Diyos, at mabalita mo, nagsardong latan. Dapat na nakabutang garod. Malay natin kung anong sinabi nila na pananakot sa kanila. Maaari sabihin nila na sa susunod na makikita ka namin o mapapakinggan ka namin nagsasalita ng about kay God or about kay Jesus, papatayin ka namin, babalikan ka sa dyan. Kung saan na nagsardong nakabsat. They prayed for boldness. And in verse 30 kakabsat, anyan si Maruning kararanda. Tapno bayad na ilunat na imam, tapno mang paibag, mabalik ang mapasamat na itipagilasinan, kaya naging nakakaskas daaw babangan itinagan, itinasantuan nga adiban mo ang Jesus. Ikararang daw may kakabsat, nga ang patuloy ko nga, wala ituloy ko man ni Apo Diyos, na ipakita na nagito'y na nakakaskas daaw mapagilasinan. Amo yung ang ito, basahin tayo iti Bible tayo, kang runaan na iti libro ti Arabi kakabsat. Makita tayo di Jai, na tunggal rumah na iti apostol, disipulo ni Apo Diyos, at nang-share na iti sa ni Apo Diyos, rinipo iti tao nga mamati may salakan.
iti nakita kakabsat. At namin iti mapasama na nakaskasdaaw mapangilasinan na nagiti ibagbagada at putno. At nagiti miracles na mapaspasama at iti lumangin na pilay di story ti ubintag tayo. At iti bulag na makakita. At iti natay na agbiyahan kakabsat. Iso ka nagiti na tao, mas daaw da, mag-curious da, kat makita da, na nagiti bagbagada dito mga apostol, kung gusto, kaputa na iti proof na makita da kakabsat. Kat iti na ito magundaway, makikita ka na dito nga daw. Haan di nga may naikat. No, basta iti, na iti may isang agkurkurang. Kada iti gimong mo nagtuma. Kada iti gatherings. Di nakaskasdaaw ang mapasama kapaglasin ng kakabsat. Iso nga, saan tayo lang kuma, nga ikarara, nga ikan na tayo ni Apo Diyos, hindi kinatulad na mangibagay isa sa una. Kung ikarara tayo kumakay, nga babakal itinana na po tayo ng Isus, ito nagsao tayo, naging ibagbaga tayo mapasama. Makita na, nga proof, ada lumain, ada milagro nga mapasama, at ada mapasama kapagilasinan na nakaskasdaaw. Balik na reaksyon tayo. Makigtot tayo. Makigtot tayo nga ang paiso. Ang pasyon na lang tayo man. Haan na basta hindi biblical na mapasama na hindi nakita na dahil kami nakapaskas tao at imasinod takin wala. Mabali na nagdamag ta. Mabali niya, ano napasama, ano nila na-curious sila in-abuduin. So nga hindi dahil doon magundaway na kapsa. Ikanaran tayo man. Ikan na tayo ni Apo Diyos iti boldness na mangibaga, mangibkas. Iangin na inalaramid na. Kaya ikan na tayo iti ilalaw na kadi na tunggal alsa ko tayo at mapasamat na dito na nakakaskasdaaw ang pagdarasinan. At itinaga na po tayo ng Jesus. Ado iti mamati. Kaput ang nakita na first hand. Hallelujah. Maling tayo ni Apo Diyos. Palatakan din ni Apo Diyos. Before na kamabandi mauni nga punto kakabsat, makita tayo ito ada di maaga tayo nakabimpitas. Idi nalbas na nga nawaya-wayaan ng Pedro kay Juan. Handa lang nga binubukudan. May problema na. Handa nga isuda nga duway nagkarala. Because sila naman talaga yung may concern, di ba? Sila yung katatapos ng kinaping. Kamay na tinalangin na kakabsat. Nagkaralag na, kakadwada, nagiging kakabsat da, di mama. Nagiging ito yung nagundaw na kakabsat. Let me encourage each one of us. Nahaan lang kung mga dagda tayo, bukudan tayo, hindi pa nagkargarara. Ano may baga nga bawal nagkarara tayo, may naisa, jubar po tayo. That's good. Kung saan tayo kung mga pukawin na kabsat, nagiging pinag-uurnong tayo, magiging nararan tayo, kas anak ni Apo Diyos. Saan tayo kung mga pukawin na kabsat, nagkakaduma tayo, kas may isang group, kas kung nagiging agtutuko, nagiging WM, nagiging MM, na agkakaduma tayo, hindi may isang prayer meeting. Dapat na dito yung nakabsat na nakapagpapag na banan. Mabaling ay bagay na wala nga adalang marugino na nagkamula. Amin nun. Nung sama nilang tagamin nakabsat, itigimo. Nung Sunday service namin, ano naging parts in the program na. Di man, nung small group, nagtitipon tayo, ano focus na. Mabaling at i-focus tayo dyan, agpipinabilog tayo, itikaralang mula niya. Agkikinamusta, at sisinir tayo mula niya. So, sabali na tamo namin nakabsat na small group. Iti grupo nga nakaigap pa na, no WM ka, makiurnong ka, kadagilipada mo WM. No MM ka, agi makiurnong ka, kadagilipada mo MM. Na kayo nga magtutubo, makiurnong ka, kadagilipada mo magtutubo. Kas maadan tayo, kay makita tayo, iti pakistoryaan ng Pedro kay Juan. Mabasa tayo, di Aramid Kapitulo 2, versikulo 4. Anya dinapasama ni Jaya Kapsa. Basahin. Nagwanda amin iti Espiritu Santo kat nagrugita nagsao iti sabali ang nagsasaro kas intag iti Espiritu Santo kadakwaga may isaunda. May katwa, Aramid Kapitulo 4, versikulo 31. Kalpasan iti panagkararagda, naggaganan iti lugar ang nagtatalindungan ta, kat nagwanda amin iti Espiritu Santo kat situturad da may sao ni Diyos. So nakita tayo makabsat, ti importansya na gayam,
iti small group. Iti palagugrupo, nga di kinararan. Umay, iti palakapunpuno, iti Santo Espiritu. At kung may bagbaga, nga iti Sunday service na kastoy, naglalako, haan na umay. Kung di bagbaga, kanya tayo kakabsa. Haan tayo kumangalipatan. Iti panagkakaduma tayo, pinag-fellowship tayo, nga ang kakararan, itinanan niya po tayo, Jesus. Hallelujah. Glorify your name. Haan mo sa una dito kakabsa. It is biblically based. Ano nagtitipon na iti anak ni Diyos yung nagkakaroon ka. Naknakbuan na ang Espiritu Santo. Hallelujah. Yung mabuting ang punto kakabsa. Agtuloy tayo nga may sa iti puso kaya iti kararuwa tayo. Let's continue to have one heart and soul. Arami Kapitulo 4, versikulo 32 sa Bingana iti 35. Mabasa tayo iti dyan. Ado kadagiti namati isang kamay sa iti puso da ken kararuwada. Ket awan uray may sa kadakwada anag kuna nga anya manabanag akon kuna ukwana kutkutwana na. Verse 33. Nung iti amin abanag ket nagririg na ludan na. Timamuti nga puntos kong kapsa. At titinulong tayo kuma da tayo nga anak ni Diyos. Nung makita tayo malibigatan, hindi kapsa tayo, tulungan tayo. Isakit tayo, hindi kadwa tayo makapsa. Nung may dadanas, hindi kadwa tayo, tulungan tayo. Nung nutirasyon na may dadanas, akit na Diyosan. Sa bali nga bago mo sa baliman, sa bali nga pakaistoryahan. Suportaran tayo, hindi kadwa tayo makapsa. Nung nasayaan, tirasyon na. Nung lumadi, aramid na, saan tayo masuportaran? Tugnaran tayo. Kasi parang sakit tayo maglaon kay Buwan. And as I conclude, babali na ay bakit to worship Him. Anya ba kami, iti manglaplapad ken ka. Tapno na dito ng talong mabanag, na naskan tayo ang ituloy, kas anak ni Diyos, at saan tayo nga maarami. Anya kami dayta na rason ayang haan tayo nga may ibat-ibatan. Nga maglaplapad kanya tayo, haan tayo nga aramido na ginibanag na kaya niya ako Diyos, ay maaramid ka ba tayo. At ang itisabot mo nga mga ibagay, isa sa una, but you are not speaking. At ang sabot mo nga magpatuggal, itipadaw na tao, nga mag-encourage, itipadaw na tao, kung saan mo nga aramatan. Ang mo, kinalagin ka nga gisuro, kung saan ka nga gisusuro. Leader ka, at ang authority ka, kung nung apay lahat ka nga nakalimtak, na mangilin iti congregation mo, iti group. Ako nag-iintan ka na ako Diyos kasama, kung nung apay saan ka nga function kita kasabot. Hallelujah. Una na di Santiago Kapitulo 1, versikulo 22. Agtulnog kayo iti sao, sa ano lang na dingganda ito'y, nan anilawin nyo lang iti buko niyo ba? Iti na ito magundaway na isa. Na ipalagit ka na ibagay sa o ni Diyos. Anya nga mo tatag-aramidan lang. Ang patinggalan na tanga dinanong tayo, umwag di bangir. Unang balik tayo mag-doers of the word. Iti bagak kanya tayo kakapsan. Narikat tayo nga maaramid, iti may isang abanang, di ba maaramid niya ako Diyos kanya tayo. No hearers of the word lang. Nung doers of the word tayo kakapsan. Aramid
daway ako, agyaman kami ako Diyos. Hindi pa nagpalagid mo, itunggal may sa kanya. Ituloy na dito nga bambanan, kapunta na kami, ako na nga anak mo, ako na kami nga mamalikan ka. Agyaman kami ako Diyos, hindi pa istoryaan ka Pedro kay Juan, naging naadal ni manipod ka na dito ang istorya, Lord. Hallelujah, kasi na ito nga bundaway. Tulungan na kami ang Diyos na ang-function, unang aramidon, nagkikibalag na kaya mo nga aramidon ni Lord God. Nagkikibalag na nakaawagan may ako Diyos. Nagkikibilan mo nga itanong mo kanya, mga anak mo ako. Hindi na ito nga bundaway, at yaman kami ako Diyos. Hindi pa napalagin mo yung itong galmaysa. Hallelujah, glorify your name. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah. Katkas pa ng nagkapmi, hindi na ito na aramid, hindi na ito na bundaway. Pulutan na kami, Santo Espiritu, mga Diyos. Katrumuar kami, hindi na ito yung templo. Unahalaan, hindi na open, ragsak, hindi puso. Hindi na pabilang ang pagmatik, pag nakakita mo, Lord God. Kit makita na ako, Diyos, na kami nagiti anak mo. Kit agsilaw kami, kan buha, dahil tinagan ang buhay Jesus. Kit babagan, itiniwan niya ako, Diyos. May baga, hindi amin na biso, masikat ni Diyos. Sikat ni Ari, ni amin na Ari. Kit mapag-usaran, nagiti nga tattao, itinagan ni Ama, iti anak, at Espiritu Santo. Hallelujah, glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Yaman ko mga Diyos. We thank you, God. We thank you. Hallelujah. Tutulungan itunggal may sa ako. Bendisyon ng itipuso itunggal may sa kanya. We pray for boldness. Ikararang binagito na nakakaskas daw nga pangilasinan, Lord God. Nga mapasama, tapno dagiti tao nga pangibagaan mi dagiti nasasaon ket mamakda. We thank you, Jesus. We thank you, Lord God. Ikinabagas na sa iti daytoy